Hello guys, welcome back to my channel. For today's video, oh my gosh, I think medyo napalitan nabawasan ng konti yung stress natin sa alam niyo na kung saan dahil may dumating ng salamat Shopee. Okay, so itong in-order ko na to is matagal ko na talaga siyang balak na orderin, but syempre dahil sa kakulangan ng pera, hindi pa ako makabili, kaya this time syempre meron na may konti lang kasi this product is a bit cheap. Hindi siya a bit, cheap talaga siya, cheap. So mura lang siya, but sinabi ko sa sarili ko, okay lang kahit na mura, basta makabili ako nung gusto ko. Kasi nga kahit na mura lang yan or kahit na malit lang siya, kontento na ako doon. Basta mabili ko lang siya, kahit na masira na dyan, okay na. At least na-try ko na siyang gamitin. So ganito ako kasi kapag may bumibili ako, yun, okay lang, mabili ko siya, tapos magamit ko siya ng ilang week. Pag nasira, okay lang, nagamit ko naman, try ko naman ng gamitin, di ba? So, but today, we will unbox. This is my first unboxing. So, pasensya na po. So, ngayon, wala na tayong alcohol. Ito na lang yung alcohol natin. So, ngayon, ibubuhos na lang natin siya dito. Hindi ko muna ipapakita. Bubuhos na muna natin. Yan. Maliligo ka muna. Siyempre, yung kamay na lang natin. Yan. Yan. Are you ready? Ready? Ta-da! Studio! Oh my gosh! This is a ring light. So, itong ring light na to ay 26 cm lang siya. So, malit lang siya. Pangalawa sa pinakamaliit ata. Tama po. Kasi yung una ata ng maliit, yung 16. So, yan. So, start na natin siyang buksan. Yan, nadali tayong konti. Yan. So, ito yung ang ganda-ganda. Di ba? Yan. Yung bubble wrap. So, ang dami niyang bubble wrap. Oh, gusto niya sa inyo na lang, Yan. This is it. Hello, so, sana maayos. Wow. So, yung mga effect nila noon. Ay, hindi kasha. Hindi kasha. Hindi kasha. Laki ng ulo natin. So, syempre, anong una natin gagawin? So, itong stand muna, syempre. This is a stand. Oh, yupi. So, siguro, kung gusto nyo bumili dun sa same seller na pinagbilihan ko, ilalagay ko na lang sa baba yung link nung pinagbilihan. Wow. Wala siyang instruction. Paano to? Okay. Tapos mamaya itatry natin. Hindi ko alam. How can I use this? Okay. So, ganyan. Dito tayo.
Yan, ito yung higpitan. Kaya higpit natin. Hindi, ito. Saan to? Hindi ko alam. Hindi ko alam to. Saan to? Mada. Hindi pala ito dito. Ay, saan. Okay. So, yan. Na-assemble na natin. So, ngayon, susubukan naman natin siya. Saan to? Ba't USB? Saan ikakabit to? USB? Sa charger. Ito pala, sa charger siya. Yan. Pagsubukan natin sa power bank. Kagana pa sa power bank. Let's try sa power bank. Okay, nag-ilaw. Nag-ilaw siya, guys. Nag-ilaw siya. So, let's try the light. So, meron siyang dito yung on and off. Oh! Oh my gosh! And then, ito yung yung unang light niya. So, pag babawasan natin, syempre minus. Babawasan natin yung ilaw. Tapos pagtataasan. And then, pag next na kulay naman yung ito, yung parang may ganon. Sa gitna. Oh, ito yung white. So, ngayon naman, susubukan natin sa ating camera. So, ito na yung sa camera natin. Okay, so medyo umayos na siya. Okay, so makakapag-vlog tayo ng medyo gabi. So, ito yung very niya, yan. Oh, very yung ilaw niya. So, itry natin yung yellow. What? Orange? This one? Wow! So fantastic! So, actually, kagaling ko lang kasi ng school. So, gusto ko lang itry kasi kailan na yun? Kahapon ata dineliver to. And then, gusto ko na siyang buksan pero sabi ko, kailangan kong i-box so kasi this is my first time to buy this. Okay. So, dito lang mag-end yung ating video. So, please don't forget to subscribe, like, and share this video para naman ma-inspire din yung iba na bumili na even though wala pa tayong pera ngayon. Kasi pag wala pa tayong pera ngayon, wag nating madaliin yung mga hindi naman masyadong importante. Actually, this one is hindi naman siya gaanong hindi kailangan. But, unahin muna natin yung mga kailangan natin. Pero pag medyo may extra na tayo, we can now buy kung ano yung mga gusto nating bilhin. Okay? Remember that, guys. Pwede tayong magtipid, but pag mayroon tayong mga extra, pwede tayong bumili para sa ating sarili. Kasi yung pera, pag ini-imbak natin yan, wala din lang yan. Kasi hindi naman natin alam yung panahon ngayon, di ba? Mamaya, end of the world na. Use ng pera mo, andun lang. Kaya kailangan
Makapag-ipon tayo pero maglaan din tayo ng para sa sarili natin. Okay? So now, without further ado, let's end this video. Bye-bye. Thank you for watching.